Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Oras natin mga kabisyo sa buong kapuluan. We got 7:32 on the clock and you are still locked in right here on 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Grabihan na to. Again, gaya nga po ng sinasabi ko po sa inyo, boards, pag dito ka nakatutok sa 90.7 Love Radio, siguradong sigurado, hindi ka aantukin. Oo, kasi dito sa programa, lalo na sa programang EDSA, talagang bubulabugin kita. Bubulabugin ka. Aray! Bakit lang? Ganon? Bubulabugin kita? Ikaw lang mag-isa nagpaprograma? Hindi, ibig kong sabihin, aragoy! Bitawan mo yung tenga ko! Ibig kong sabihin, bubulabugin namin kayo. Bihira naman, oh. O sige, eto na. Pag-usapan na natin to. Priscilla Mireles post cryptic comment sa kanyang asawa na si John Estrada sa IG. Ang comment eto. Looking very divorced. Oh no! Oh, so tinurned off na po ni John Estrada yung comment section sa kanyang IG. Pero ang bilis ni Marites. Na-screenshot ka agad yung comment. At ang comment nga na nilagay, looking very divorced, Mr. Estrada. Wow! Ang bihira. Eto na! Hindi na natin patatagalin to, Tang! Logican na natin to, Tang! Ay, sige, ano pang hinihintay mo? Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Alright, mga kabisyo, eto na. Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Parang basic na ngayon ang mga hiwalayan, di ba? Oh no! O nakaraan lang, narinig natin, naghiwalay. Baris Racal at Rico yan. Sorry! Rico Blanco pala. Nabablanco tuloy ako. Meron din si Mo Twister at sa kanyang partner, hiwalay din. Oh no! O eto na naman, si John Estrada at ang kanyang wife na si Priscilla Mireles. Diba? Parang nababalita na naman may mga chismis ang according kay Marites na parang nagkakalabuan. O kaya ikaw, boards, tumino ka na. Ha? Wag na nating antayin. Baka mabalitaan namin. Ikaw na yung susunod. Now, logican po natin mga kabisyo. Ito mukha pong si Madam Priscilla ay nagpaparinig sa social media bilang reaksyon sa posibleng isang sitwasyon sa kanilang personal na buhay. Marahil, kaya tinorn off naman ni John Estrada yung mga comments sa comment section ng kanyang IG, sa kanyang Instagram, ay parang maiwasan po ang mga negative feedback at para maprotektahan na rin po ang kanilang mga private na buhay mula po sa kay Marites. Mula sa mga bashers. Well, sa totoo lang mga kabisyo, ito po yung basic na problema natin Yung mga personal issues natin, kinakaladkad natin sa social media Kaya pinagpipiestahan tuloy ng mga Marites. O, kasama ka na dun, ante. Ang bihira. Gaya na kilala mo, boards. O, ano ngayon ginawa, Tang? Binanatan yung asawa sa social media, pinost. Ayun, nagkaayos na sila.
Pero yung mga taong nagalit sa kanya, ang tingin sa asawa niya, mukhang demonyo. Kaya pag may problema kayo mag-asawa, ayusin nyo, boards. Kayo mag-usap kayo. Para hindi kayo pagpiestahan sa social media. Pambihira naman, oh. Oras natin, we got 36 minutes after 7 o'clock. Ito, mga malulupit na tugtugan. Sarap nito, Col. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!